Malalagay na yung ano, Gulay. chay. Mira, walang takip. Matis. Paru-paru di bawang. Guys, madali ang luto na to guys. 5 minutes, pwede na. Malalagay na yung isda. Babaw na natin to. Yun guys, tingnan natin yung paksiw natin. Ayun. Patay na. Good morning, no? So, welcome ulit sa ating YouTube channel. At matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload, no? So, araw ng ano ngayon, Luwebes. Dito tayo ngayon sa Kalamanyugan, Cagayan Valley. So, habang nagdidiskarga sila, ako naman magluluto. Yun. So, pagpalang araw sa atin yan. Shout out sa mga kabady ko dyan. Mga kabady, shout out. Ayan, no? So, luto tayo. May binili si pare dito. Ito guys. Saing muna tayo. Ito. Isda. Ayan. So, sabaw saka paksiw ang gagawin natin. Sing guys. At yan na. Train tayo pre. 30. Nawa man taklo ba na eh? Wala kayo sa toolbox. So ready na. Guys, polvo naghugas. Shout out. Malalagay na yung ano, Gulay. chay. Mira, walang takip. Kunti isa po Kunti lang, saktuhan lang tayo. Guys, kahit tayo ng luya. Paksiw. Kahit tayo ng luya. Papaksiw natin to. Okay lang yan, nakita? Dito ka. Papaksiw natin yung lakas na. Paru-paru. Sayo. Sayo wala pa. Paru-paru. Daw, subukan. Daw? Oo. Matis. Paru-paru di bawang. Guys, madali ang luto na guys. 5 minutes, pwede na. Ano na natin? Ito na yung sabaw. Bilang sila. Makasih. Ito. Ayan guys. Tuna. Sarap. Good. Ayan na natin. Ito. Paksiw guys, paksiw.
Nalagay na yung isda. Babaw na natin ito. So, naman tayo na sariwa ito eh. Bagong huli ito. Parang sariwa doon eh. Mga tinda doon. Lahat doon mga sariwa. Oo. Sariwa talaga pag malapit sa dagat. Mungudlong yan eh. Ang sa isda tapos sa atin. Mungudlong yan. Kamada. Yan kaya may pag yung malaking ganyang kalaki. Ganyan yun eh. Dali ang luto na to. Sarap to eh. Ano. Akyat pa ba tao? Hindi na? Yan na yan? Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo yung akyat? May tubig yan oh. Ano ka na? Nagiwan ko yung inumin. Ha? Diba ko? Walang inumin dyan? Sa ano? Poso. Poso daw. Ininuman daw yan. Saan? Poso daw sa kanila. Hindi, tapos na kumain. Bilangaw. Saan? Uy. Okay. Ito yung tubig. Apa? Mineral. Social guys, mineral pa nilalagay ah. Tama na tayo sa ano. Yan. Salang na natin ito. Kain tayo. Ow. Ito. Okay. Ganda ng isda guys oh. Mga kaberos. Sariwan sariwa oh. Sabaw. Kain tayo. Kain muna tayo, kain. Guys no. So lipitin lang natin itong mga kalat natin dito. At di tayo pwede mag-iwan ng kalat dahil tayo ay nakakasira sa mga biyaheros. Yung mantika. Ito, nalagay pa natin ito guys. Ito, di naman tong yan na yan. Yan. Guys, kain tayo. Kain tayo, kain. Yun guys, tingnan natin yung paksiw natin. Ayun. Patay na.
Patay ng ano. Tsara. Listo pa. Man natin guys, tikman. Ayun, paubos na rin yung sabaw oh. Yun, naglabas na yung mantika. Sarap na ito. Man natin guys. Okay, sabi na. Tayo na natin. Para hindi maubos yung sabaw. Labas na yung mantika niya. Alis na po tayo. Ayan. Ito yung video. Ayan. SNJ siya. O, SNJ dyan. Video mo. Video mo yung sip mo. Let's go! Kasi... Oo na. Galaw. Sige, sige. Three hours later. Laki oh. Laki na ang SM guys. Ito guys sa SBI SM City Gigaraw. Hindi tayo makapasok doon at ginagawa ang kalsada. What's up guys, magandang umaga, ay magandang tanghali. Dito ngayon sa ano, Gigaraw. Yan. So, di tayo makapasok sa ano guys, sa pagtitlibira namin dahil nukay yung ano, may nukay doon no. Doon may nukay doon sa marado. Dito tayo. Laki ng SM City to Gigaraw guys oh. Yan no. Malapit nang matapos siguro pag naaluwag-luwag na saka siguro mag-OP na yung ano dito. OP na yung Gigaraw. Yan. So ito yung isa oh, naka-attack lang yan. Oh. At so Pulbon, sinakay lang namin ng tricycle yung aming ano for service na 2 piraso. At di tayo makapasok doon. Okay, saglit lang yun guys. At maya abante na rin tayo. Yan, so grabe init. Ay, Versosa. No? At magandang hapon no? So, ayun. At nakauwi na tayo sa planta. So dumating tayo dito kanina madaling araw no? Mga 5 AM. Hindi na ako nakapag-outro kanina dahil medyo madalian na at antok na. Kaya natulog. Tulog na lang tayo agad no? So yun guys at finally tapos na rin tayo maludingan no? Maludingan na rin yung truck natin pang Zambales. So yun, sa taas mga taga Zambales yan, sa Pamilya de la Cruz yan. So, makakapagbiyahe na naman tayo ulit doon. Siyempre,
maraming salamat sa inyong suporta, sa walang sawang suporta nyo dyan. So, mamaya alis na dito ng 10 PM. So, Subic hanggang Iba, Sambales tayo. So, ang gandang pag-vlog natin doon at may content tayong maganda doon. So, maliligo tayo ng dagat. Yan. So, baka dito na lang. Bye-bye. Shout out nga pala kay, sa Pobreng Biners yan, sa Escalante City, English Occidental, at sa aking amigo, JR Magbanwa. At siyempre, sa aking the best mentor, Dudong Claring TV. Yan, shout out kay Dudong Langga. Salamat sa walang sawang suporta. Yan. So, nandito na lang guys. Salamat.